resibong bayad, alagang karaman, kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban at kanupugan, tan kawayangan at saray umbali. Kapaborito, RJ Jimenez. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Liknaay babalay! Alas 8:05 Ed Kabasan. Good morning ni Ed si kayo namin. Kasumpalan yun nangalan sa programan Early in the Morning dan kapaborito Early Navarro. Gamatla sa programan Liknaay Balay. Yada Speto Technical Engineer Nexon Dakal. Olob Cantabayo Balot amigo yo RJ Beray Jimenez at your service always. Sa 30 bulan na Hulyo 2026. Eksakto, agaw na Biyernes, 10 ya agaw, nasaya bulan na Hulyo, Sabado, Agosto la. Ista yun na may paruntal na saraya liknaay balay. Saraya rumnira na impormasyon na balita. Igriti pa na happy birthday. Si Engineer Dennis Palaganas, happy birthday, Dennis. Namimisto kala ng Engineer Nexon. Kanamin medya, kami dya, kapaborito. Asing singer ni si Dennis, wadya ni. Oo. Alagaran tayo, Engineer Nexon. Naglapiga, walang tuktok. Engineer Dennis. Good morning and happy birthday. Walay patutyadaan lamot na mo Walay tinawag daya impacta. Labalot so imabat si tatawag ganda ng impacta. Oh. Nang yun, ang tularaya, so saray nababasa yo at social media. Wala da saray opisyalis na da tagay, agtilan ta, no maminsan, no antoy panisyan tayo. Da saray fake news, da saray patutyadaan. Taglaya na iwasan na tatang tanagagik. Walalaray trolls. Ay, yung gana lamot. Iray fake account.
Kapigan niya kasi nalinisan na saya social media. Usaray trolls at atang tanagagik. Wala da saray mabawagiran na ngaran. Yanayarin untagam da sayay eleksyon no 2028. Pero saya kwanto may amigok mo tanakabat ko mansisirbi at atang tanagagik. Focus lang, relax. Basta manggawa kay kamaungan, nagdakan na tibag. Basta walay gagawin mon kamaungan, nagdaka basta-basta nadaral kwanto mo. Yan na napag maimano tayo. Maging mapanuri po tayo sa ating mga natutunghayan pag ini-scroll po natin yung ating mga cellphone yan. Piano agtayo napalikdo. Kamyamay sumanagpalikdo. Saya maong mangibusngaw na saray masamsamit. Ay nako. Iran na salita. Kanya na sa iningin tayo. May talagan na action man. May amin niya kipakaran. At watan niya gagawaan para pangkamaungan. Nasaray pinapablin na pansisirbian. Lola saray mangi protekta na saya kalikasan tayo tatang tanagagik. Saray opisyales ya manununot. Saya kipapasan natni na saray manuntumbok kiran henerasyon. Araya so napag tayon imanoon. Araya so napag tayon suportaan. Nga saya na imanok dita na dabali min na linggian. Laray grupo ya manggagawa na saray kurang kudang piana protektaan so sa environment tayo. Kaya so saray importantiran gawin tinatan na makakalik na tila na sayay climate change sa tatang tanagagik. Importante so pantanam na saray kakiwan tanarom nira yanayarin na mangiprotekta na environment tayo. Dasaya na pangkanawnawa at wala na napituyawan tipa si Councilor Jonathan T. Ramos. Takay so grupo to niya talagang sa advokasya at saya panaprotekta na environment tayo. Good morning, Councilor Ramos, sir. Good morning, Sir RJ, at saka sa lahat po ng ating kasamaan dyan sa istasyon at sa ating mga taga-pakinig at taga-subaybay sa programang ito, Sir RJ. Yes, Councilor, nabalitaan ko na parang anong grupo nyo po ito ang nagsagawa ng tree planting, Councilor? Una, Sir RJ, ang Lingayen United Lions Club na kung saan ay pinamupunuan po natin ngayon. Tayo po ay newly elected as president. At itong Alpaca Paro, Sir RJ, no? Okay. Kung saan tayo rin po ang namumuno dito at tayo po ang head advisor sa buong Pangasinan. So, hinikayat po natin sila na tumulong sa pagtatanim ng mga puno at siyempre, hindi natin iniiwan, Sir RJ, yung pagtatanim ng mga gulay. Oo. Napakagandang inisyatibo din ito, Sir RJ, sapagkat una, tag-ulan, no? Ang
puno at gulay ay madaling mabuhay, no? Yes, At, yes, sir. siyempre kapag ito ay lumago at namunga ang gulay, siyempre Mapapakinabangan. yan yung tinatawag Oo. nilang pangpahaba ng buhay, Sir RJ. So, saan nyo ito sinagawa, sir? Actually, nung una dito sa Capitol area, Mhm. tapos kami po ay pumunta sa Western Park ng Lingayen, no? Para tulungan yung ating mga kababayan doon na nag-request na tayo po ay magtanim ng mga puno at mga gulay, Sir RJ. Mhm. So, aya at jad kanya-kanya na lagwerta dala, Councilor. On, Sir RJ, ibinigay po natin sa kanya-kanyang una, ang nag-request ay ang Barangay Balongubong, no? Okay. At binigyan din natin ang Barangay Malimpok, Sir RJ. Okay. At talagang di kayo tumitigil, Councilor, sa pag-protekta ng environment natin dahil nakita ko rin sa isang post na nakibahagi rin ang inyong grupo sa pagsasagawa ng coastal clean-up, Councilor. Yes, Sir RJ, no? Isa po tayo sa tumulong dyan sa coastal cleanup na pinangunahan naman po ni retired General Pama. Si Sir Harris. Oo. Si Sir Harris, no? So, nanguna din dyan ang Lingayen United Lions Club, ang kapatiran sa Alpha Kaparo, at iba't ibang samahan, Sir RJ, no? Napakaganda kasi inumpisan namin sa tapat ng Capitol hanggang doon sa papuntang Limahong. So binaybay po namin yan, Sir RJ, para tanggalin yung mga hindi kanais-nais na makita ng mga turista po natin, Sir RJ. Oo, so itong pinapakita ninyong mga ganitong gawain, ito'y maaaring ihemplo at pamarisan ng iba pang mga asosasyon o yung mga individual na mga mamamayan natin dyan sa Lingayen, Councilor. Tama kayo dyan, Sir RJ, sapagkat siyempre yan ang kailangan po natin na ipakita sa kanila, no? Lalo na dito sa Lingayen, Sir RJ, ay siyempre yun nga, maraming nawalang puno, pero pinalitan naman ito ng napakaraming puno. No? So, sa ating mga kababayan na medyo may hinaing sa pagpuputol at pagtanggal ng mga puno, huwag kayong mag-alala kasi ito po ay pinalitan ng sobra-sobra. Okay. So, ito may isang issue dyan sa Lingayen, if you may, Councilor. Kumustahin ko lang. Kumusta na po yung construction ng sangguniang bayan natin na building? Councilor, pwede na ba itong gamitin? Ayon sa DPWH, pwede na daw, pero kung titignan po natin, Sir RJ, nadadaanan nyo naman lagi, putik-putik pa yung paligid, no? At may tubig, hindi pa yan na siminto. At hindi ko alam kung yun ay aircon na kasi yung ground floor is around 10 million yun. So, isang kontraktor na kinakausap, bigyan nyo ako ng 10 million, gagawin ko na yung 4 na palapag. So, yan ang kanyang sinabi. So, maraming nagtataka dyan. Pero hindi rin natin alam kung ano po ang nangyari dyan. Mabuti na lang, Sir RG, at may ginawang daan doon sa likod ng SB building na yan, kasi kung walang ginawa, talagang napaka-delikado yung lugar ng SB building, lalo na 4 na palapag yun. Yes, Sir. dahil noong nanunutan ko, Councilor, isa ata kayo sa mga parang nagbigay din ng opinion kung bakit dyan ipapatayo yan, di po ba, Councilor? Yes, Sir RJ, ako po ay tumututo Yes, sa lugar na yun. Kasi una ay accretion yun tinambakan. Tapos doon ka magpapatayo ng 4 na palapag na building.
ay napaka-risky sa mga municipal officials at sa ating mga kababayan na dumudulog sa mga kanya-kanyang opisina ng mga municipal officials, Sir RJ. Pero naituloy pa rin na Councilor, ano po? So, siguro yung completion antayin na lang, parang ganun, Councilor. Yes, Sir RJ. So, nung ipinilit nilang kanilang gusto, Sir RJ, so ang suggestion na lang namin, so kahit hanggang kwan lang second floor, no? Oo. Para kung sakaling nagkaberya, hindi malaki-laking pira ang mawawala. So yung apat na palapag, yung first na palapag, Sir RJ, almost 10 million, di nangangailangan tayo doon ng mga around 50 million. Oo. So malaki-laki yan, no? Tapos mawawala lang sa wala, no? Dahil lang yung ang kinatatakutan ninyo, dahil creation lang po yan, parang ganun. Yes, Sir RJ. Okay, di balit, okay pa naman yung sangguniang bayan natin, yung pinagdadausan ng session natin. Ano po, balita ko, ni-renovate din yan, Councilor. Yes, Sir RJ, yung unang ni-request natin kay former Congressman Jumel Espino, yun po ang ginamit namin doon sa renovation at ang iba doon sa yung ginawang building doon sa tabi ng SB building, Sir RJ. Okay. So, thank you, Councilor. Natanles na may mga gusto pa kayong iparating sa ating mga kababayan. Go ahead, Councilor Jonathan T. Ramos, sir. Thank you, Sir RJ. No, gusto naming ipaabot sa ating mga kababayan na kami po ni Councilor Norman Doroteo ay nagpasa ng dalawang ordinansa na napaka-importante, Sir RJ. Yung tinatawag na Water is Life. Yes. Buong Lingayen, buong paralan, pribado at gobyernong paralan ay magkakaroon ng water station na kung saan ay yan ang gagamitin ng ating mga estudyante na sila ay magiging safe sa tubig na yan kasi ang title ng ordinance, Sir RJ, ay Water is Life. No? Ganda yan. So, dahil yan ang kailangan ng ating mga estudyante. So, kung sa ibang pagkakataon, Sir Ajay, paliwanag natin yan kung bakit water is life. No? Yung ikalawa na ordinansa na ginawa namin ni Councilor Norman is gulay is life naman. Uy, ganda. Ang galing. So, dalawa ito. Na kung saan tuturuan po natin na magturo ang mga barangay, bawat bakuran at sa paaralan na Sir RJ. So may budget ito. Kaya kung ito po ay kasi tapos na ang public hearing, okay na sa Sangguniang Bayan, dadalhin na namin sa Sangguniang Panlalawigan, Sir RJ. Kung ito po ay aprobahan ng Sangguniang Panlalawigan, napakagandang ordinansa ito, Sir RJ, para maturuan po natin ang ating mga kababayan na matutong gulay, sapagkat ako po ay naniniwala, Sir RJ, na ang gulay ay pangpahaba siyempre ng buhay, Sir RJ. Yes, thank you and good morning, Councilor Jonathan T. Ramos, sir. Thank you, Sir RJ. Okay, si Councilor Jonathan T. Ramos. Nang nangyuratan mo tayo, gagundaran na ordinansa tanoy ng Councilor Jonathan T. Ramos, ikan si Councilor Doroteo, Norman Doroteo. Water is life. Ang tubig ay buhay. At ang gulay ay pangpahaba ng buhay. Ay the best sa tatang tanagagik. Yada manuntumbok niya pangkanawnawa. At indantini na malaknaban niya pahiparuntal sa ratan iran na mararakop iran na ordinansa ditan da balay na linggiyan. Na maglay na saray makukuling konsihal tayudan dabali tayon linggayan. Thank you, Councilor Jonathan T. Ramos, sir. Sa iba pang balita ay patuloy pa rin ang very smooth na operasyon ng Small Town Lottery dito sa Lawigan ng Pangasinan. Na ito ay sa pamamahala ng PCSO.
At syempre, ang kanilang binigyang prangkisa ay ito pong Grand 88 Gaming Corporation. Na ito ay hanggang 2029. So yun po. Dahil karirinyo lang po nung kanilang kontrata nung nakaraang buwan ng Pebrero. 3 years po yan dahil ayon naman sa PCSO, kaya narin nyo yung prangkisa ng Grand 88 Gaming Corporation dahil dapat silang sumusunod sa alituntunin na ipinapatupad ng PCSO, lalo na yung pagbibigay ng kanilang arawang share sa PCSO na hindi naaantala, updated palagi. So walang dahilan kaya hindi nila nakuha para hindi nila makuha sa pangalawang pagkakataon ng prangkisa. Noong February 28 nga ay muling naigawad sa Grand 88 Gaming Corporation ang pagpapalaro ng Small Town Lottery STL dito sa lalawigan ng Pangasinan, na nagpapatunay lamang na sinusunod ng Grand 88 Gaming Corporation lahat ng kanilang obligasyon sa PCSO at sa mamamayan sa pamamagitan ng kanilang Grand 88 Cares. Yan. Kanilang pagmamalasakit sa kanilang mga business partners, mga kabo at kobradores. Kaya yung mga siguro gustong sulutin ang operasyon ng STL sa Pangasinan, 3 years pa po ito. At walang dahilan na ito'y mapatigil or mapaaga yung kanilang prangkisa dahil 3 years po yan. At sinusunod nila yung kanilang obligasyon. Lahat ng ipinapatupad ng PCSO sa pamamahala ng Small Town Lottery ay ganap na ito ay nasusunod ng Grand 88 Gaming Corporation. Kaya sabi nga yung kanilang operasyon ngayon ay wala nang abala at very smooth na. Yun po yun. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88, swerte laging nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuurong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na pa-premyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro. Dito sa Grand 88, panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Hangga pulay malam oras sa dasayan na programa tayong pawilak. Dasayon sublaya programa Pam Sabin Malay. Yada Aspeto Technical Engineer Nexon Takal. Amigo Yubalot RJ Jimenez at your service always. Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito.
Sa iprograman mangiter nadalan at saray ay sa kialinawa tang opinyon unong dignaan na saray umbali at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayang